best part-time jobs para sa'yo. Side hustle, side gig, o kaya sideline. Ang pagkakaroon nito sa panahon ngayon ay sadyang nagiging isang karaniwang bagay para sa ating mga Pinoy na gustong maghanap ng paraan para dumagdag sa ating sweldo kada araw. Sa madaling salita, ang side hustle ay ang iba nating source of income na hindi ang ating primary occupation. Halimbawa, maaari kayong nagtatrabaho sa inyong opisina o call center bilang sales agent sa umaga at sa gabi ay isa kang freelance graphic designer na gumagawa ng iba't ibang komisyon para makakuha ng pandagdag sa inyong sweldo. Kaya ang video namin ngayon ay magtatalakay sa iba't ibang patok na side hustles ngayon na maaaring magsuplementa sa inyong sweldo kada buwan. Stay tuned until the end of our video to find out the many easy different ways to improve your cash flow and make more money this 2021 and 2022. Number 1. Freelancing. Estimated monthly income, 10,000 to 100,000 pesos. Basically, ang pagiging isang freelancer ay ibig sabihin na isa kayong self-employed na trabahante na walang anumang long-term commitments sa isang employer. Sa ngayon, ang Philippine business climate sa Manila ay naghahanap ng mga freelancers na merong skills sa mga iba't ibang layunin kagaya ng multimedia arts na kung saan maaari kayong magtrabaho bilang video editor, sound editor, dub personnel, voice-over, at graphic design. Creative writing kagaya ng pagsulat ng mga iba't ibang artikulo, proofreading, copywriting, data entry, at transcription. Digital marketing kung saan ikaw ay pwedeng maging digital personal relations personal, mag-manage ng social media accounts, content marketing, at pagbuo ng mga promosyonal na kampanya lalo na ngayong darating na eleksyon. Ilan lang ang mga ito sa mga halimbawa kung gaano talaga kalapad ang makukuha niyong oportunidad sa mundo ng freelancing. At kapag nahuhulog kayo sa kategorya na ito, pwede niyong gamitin ang mga websites kagaya ng freelancers.com, upwork.com, manila.craigslist.com.ph, 99designs.com, jobstreet.com para sa mga part-time at home-based na trabaho, bracuboss.ph. Tandaan niyo na ang pagiging isang freelancer ay ibig sabihin na magkakaroon lang kayo ng pera kada proyekto na ginagawa mo. Kaya sadyang kailangan talaga na ang inyong mga kasanayan o skills ay competitive, flexible, adaptive, at patuloy-tuloy na nag-i-evolve based sa inyong layunin. Ang main difference sa pagitan ng isang good at great na freelancer ay ang una ay nakakamit ang kanyang deadlines. Pero ang isang great freelancer ay nagbibeat sa kanyang deadlines na syempre naman merong high-quality outputs. Ayon sa mga bagong statistics, ang Pinoy na mga freelancer ay nakakuha ng higit 39,000 pesos kada buwan on average. Meron nga mga ilan sa atin ang nagsimula sa kanilang karera base sa pag-freelance at kumikita ng 10,000 hanggang 100,000 kada buwan depende sa kalidad, consistency, at availability ng kanilang trabaho. Number 2. Financial advisor o insurance agent. Estimated monthly earnings, 20,000 to 50,000 pesos. Baka sorpresa ito para sa mga elitista ngayon, pero ang pagiging isang insurance salesperson o financial advisor, as they prefer to call it, para sa mga malaking kumpanya ay maaaring maging isang napaka-profitable na side hustle kapag nasa inyo ang essential interpersonal skills na kaya magkumbinsi ng mga tao. Ang mismong job description nito ay higit sa lahat ay nakabase sa pagbibigay ng financial advice at pag-educate sa mga tao tungkol sa mga insurance policies at kung paano makikinabang ang inyong kliyente sa serbisyo na ito kalaunan. Ang mga trabaho na ito ay kadalasang ina-advertise na flexible sa oras at merong mataas na earning potential. At totoo naman ito dahil ang inyong sweldo ay eksklusibong commission basis lamang na nasa 40 hanggang 50% commission kada benta. Of course, granted na meron kayong sapat na PR skills, maaari kayong kumita sa parehong halaga ng binibenta mo. Ang mga profesional at napakamagaling na ahente ay maaaring kumita ng higit 6 digits kada buwan sa loob lamang ng 20 to 30 hours per week na naghahanap ng mga kliyente. Pero ang figure na ito ay syempre nakadepende talaga sa inyong kakayahan na mag-network, market, at pagbenta ng mga serbisyo ng kumpanya. Do the math. Alam niyo ba na kapag makakaya mong magbenta ng at least 3 insurance policies na nagkakahalaga ng 20,000 pesos kada taon, pwede kayong kumita ng higit 30,000 pesos kada buwan, assuming na patuloy-tuloy ang pagbayad ang inyong mga kliyente sa kanilang pulisiya. Number 3. Sharing economy. Estimated monthly earnings, 20,000 to 70,000 pesos. Ang pagtaas ng mga apps kagaya ng Grab, Lalamove, at Airbnb ay nagbigay daan para sa so-called sharing economy na nakikita natin ngayon na kung saan ang inyong mga physical assets o mga serbisyo ay maaari niyong ishare sa pagitan ng mga iba't ibang tao, for a fee of course, at sa pagbibigay niyo ng convenience sa inyong mga consumer, ang pagkita ng passive income galing sa inyong assets ay mas madali, mabilis at accessible para sa ating lahat. Siyempre, ang mga masigasig na side hustlers ay pwedeng makisama din sa income earning potential ng sharing economy na ito sa tatlong paraan. Una, sa mismong pagbigay ng mga ride-sharing assets. Ikalawa, logistics, kagaya ng mga management at support personnel. At ikatlo, sa mga home-sharing services gamit ang kanilang mga personal na motor o bisikleta. Alam niyo din ba na ang pagiging isang full-time driver ay maaaring makabigay ng 30,000 hanggang 40,000 pesos kada buwan. Pero syempre, ang inyong income ay nakadepende sa inyong availability at schedule nyo para ibigay ang inyong oras at serbisyo. Sa ngayon, ang Grab ay patuloy-tuloy pang naghahanap ng mga market leaders sa Philippine sharing economy industry. Pero meron ding mga ibang lokal na ride-sharing firms na maaari nyong piliin, kagaya ng mga Angkas, Hype, Otto at GoLag. Number 4. Buy and sell item trading. Estimated monthly earning 10,000 to 30,000 pesos. Kung meron kayong kasanayan sa pagmamantas ng mga good deals at kapag ang inyong kaalaman sa anong patok na item ngayon na gustong bilhin ng mga tao ngayon at pati din kapag marunong kayong mag-organize sa mismong supply and demand market sa iba't ibang mga niches, maaari kayong kumita ng maraming pera sa simpleng pagsali sa mga online sales platform kagaya ng OLX, Carousel, Craigslist, Shopee, eBay PH, at kahit na ang simpleng Facebook Marketplace. Isang karaniwang bagay na dapat niyong gawin ay maghanap ng mga cheap deals na pwede niyong gawing source ng inyong mga binibenta. Pagkatapos nun, i-resell niyo ang mga ito sa parehong platform na yon na may konting patong at bilang alternatibo, pwede kayong maghanap sa mga offline marketplaces tulad ng mga garage sales, discount bookstores, at mga iba't ibang lugar na hindi gumagamit ng mga online marketplaces para makakuha kayo ng mas mura pang presyo at kalaunan, ma-flip nyo ito sa isang konting income sa paggamit ng mga online platforms. Tandaan nyo na ang inyong income at time investment ay hindi consistent dahil nakadepende ito sa mga bagay na gusto mong ibenta. Kadalasan, ang ating oras na ini-invest natin ay nakadepende din kung gaano tayo kabilis sa paghanap ng mga bagay bago ito makita sa ibang aspiring side hustlers para ibenta nila. Alam nyo din na ang pangunahing bagay na ginagawa mo para sa inyong customer ay ang paggawa ng value dahil sa inyong abilidad sa paghanap ng mga magagandang deals para sa kanilang convenience at hindi sa mismong item na binibenta ninyo. Number 5. Vlogging. Estimated monthly income, 24,000 to 500,000 pesos. Hindi biro ang pagsabi natin ngayon na ang paggawa ng mga YouTube videos para sa inyong hanapbuhay ay maaaring maging isang malaking side hustle para sa mga tao na gustong-gustong gumawa ng mga nakakainganyo na content sa internet. Ang inyong monthly earnings ay maaaring umabot ng 6 digits o kaya mga milyones depende sa bilang ng mga videos na pinopost mo at ang bilang ng kanilang views. Ang mga YouTubers ay karaniwang kumikita ng pera kada view o accidental na pagtuplok sa mga viewers sa ads at linagay nila sa kanilang video. Maaari din silang mabayaran sa pag-advertise ng isang product, pag-review nito, o kaya sa pag-attend sa mga sponsored promotional events at magawa ng video kaugnay nito. Tandaan nyo, kapag meron kayong sapat na passion at tamang equipment, kahit sino man ang pwedeng makaumpisa ng side gig bilang isang vlogger. Subalit tandaan nyo rin na hindi lahat sa atin ay makakatagumpay sa mundo ng vlogging. Sadyang kailangan talaga ng malakas na commitment, talent, at strategy para maka-stand out kayo sa literal na milyones na kakumpetensya mo. For more related videos, feel free to check out our channel description below for more related topics and most useful business tips na siguradong magpapa-increase sa inyong financial literacy.